grabe ito naman. Yun. Wow. Wow. Hello mga kawigel! So, yun po. Welcome back po sa channel po natin. At Honeybes, ano itong ating mumukbang ngayong? Meron po tayong lechon belly versus lechon kawali pinaputo. Meron po tayo rin dito na pork ginisang ampalaya. Meron tayong sausawan dito, gravy and special sauce. Ayan, marami pong kanin dyan. Yan, bago po tayo magmukbang po at magsala-sala, pray po muna tayo ha. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Gayon din po mga viewers namin at gayon na rin po sa mga pagkain pinagkakaloob niyo po. Maraming salamat po ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong bukto na anak, Heso Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ayun oh. Tingnan natin, napakalutong ho niyan. Tapos ito, parang si Charo na. Hiwain muna namin, no? So yun, ayan na po, hiwa na po. Pero di ba, sanu kasi natin na, bawal po yung kutsilyo sa YouTube. Grabe ito naman. Kasi yan, walang kagat tayo para sa ating mga kawigo. Uminat. Ready. Kung kagat po. Wow. Ang sarap. Gabi pa. Tumidikit sa ano? Sa ngipin. Kanin po. Kain po tayo. Bagay na bagay siya kung anong na to. Pala. Ang palaya. Oh. Okay nito ha. Oh, lambot. Naku. Tingnan natin yung balat. Ito po. Ang lambot oh. Gusto na piras. Laman. Oh. No. Ito. Kain pa. Oh. Yan. Ah. Ay. Sarap po. Kain. Wow. Dami yung kanin. Wow. Ang kanin na. Apo. Masarap. Thank you. Pwede kanin na. Apo. Grabe. Oh.
Tahimik na naman po. Sobrang sarap po eh. Bagay na bagay itong palaya. Gilas ng palaya. Bumukbang pala po tayo sa ano, camper van. Hmm. Yun ang layo po ng biyahe. Kaya pala nauga-uga ako rito. Yan po, nasa stock yan pala tayo eh. Okay ba yun? Nagdadrive? Ibang gata niya. Alam niyo po, Okay. ang ganun na. Lambot dan. Lambot yung laman. Init eh. Ang init niya. Tanggal ko yung balat. Yun. Yung nanay ata. So, Ba. ang init ha. Ingat mainit pa. Kain yung mga balat oh. Mainit po. Paano? Pati tayo. Sarap. Sa nakain na. Ang pa. Ako nga itong balat ito. Ganda ng pagkalutong din. Ito po yung pinakaluot. Ang tali. Lalong sumarap po yung lechon belly tsaka yung lechon tuwali. Na may, kapag may gulay tayo, no? Lalo na to, ang palaya, ang sarap. Bagay na bagay ang palaya. Masarap partneran ng kokto, no? Coke zero. Wow. Ano ano? Ay, ito, buhay pa. Oh, Rizan. Ako. Ano pa naman? Mas gusto ko siya sa pagsawa na to. Sa? Dami pang balat, oh. Kahit ang tuloy. Isang kilo ito eh. Binagay ko ulit ng kanin. Talaga mapapalakas kayo pag ganito ulam. Dami pang balat, oh. Sure. Ano sa'yo? Okay na Balat po. Ito na lang sa'yo balat. Ay, thank you, ni. Uy, lambot. Grabe, oh.
Yung mga tali oh, hindi natanggal. Ang tin ng balat oh, na? Sobrang tin niya. Ang sarap. Sarap. Kanin pa kayo. Ay, nakakuha na ba ko kayo? Sabay-sabay po tayo. Di ba kayo sa kanin? Kain ka na? Ikaw na? Ikaw ni? Okay na to. Ikaw na? Lucia. Okay po. Ano? Gusto ba? Hati tayo. Ito pa. Oh. Dali ba? Yan pa. Oh. Lakas po sa kanin. Ang klase ito talaga ang palaya na. Gulay. Yung paborito ko na ito ngayon. Ang palaya talaga. Parang ano no, yung partner niya lahat no? Gulay. Ay, excuse po. Busog na. Grabe yung laman ng ano natin. Chunbeli, ang lambot. Kaya. Thank you. Yung paano? Ano? Tanong mo sila kung gusto pa nila. Ay, gusto pa. Yung belly, sino may gusto? Sa inyo na yan, nak. Si ate. Ah, tita. Hero kayo na. Grabe. Init. Masarap pagsalit-salitan yung ano eh. Sausawa. Yung kaya? Init po eh. Mainit pa. Grabe yung balat. Meron kasi ano eh, hindi natanggal yung Hindi ate. balat. Yung ano niya, yung tali. Ayun. Anak, may tali. Ha? Opo. Ay, thank you po. Grabe. Sarap. Juicy. Enjoy po. Tapos bonus pa, kasalo po namin kayo. The best. Sa partneran niyo po ng ko. Sobrang sarap. Excuse po. Busog na. Uy, ay, parang ang kabayo. Kapag pong girl. Hindi ko nadikit ka sa... Dikit no? Parang nag-chicharan siya no? Yung ano, yung ampalaya natin, kasi green na green siya, akala ko mapait. Wala na po. Kanina tinikman ni Risa, parang mapait na. Parang sobrang mapait-pait ngayon. Pero nung kinain na namin, okay po siya. Wala na pait eh. Hinto lahat ang ating medyo mahal po yung ambalaya ngayon. Kung kayo po ay bibili, pasuntabi po sa mall. Huwag na po kayo sa mall bumili ng ampalaya, napakamahal po. Sa wet market na lang po. Nang? Ampalaya. Ambalaya. Sobrang mahal, 2 pirasong maliit, nasa, kano? Hindi ko mabasa. 90. O, 90 pesos. Ang dami na sa ano nun. Eh, kaya siguro mahal kasi naka-aircon eh. Yung ano, ang palaya. Sarap.
Tama na. Delicious pa. Sarap. Bulog na po. Dahil dyan, siyempre, shoutout ako kay paring Vincent Peregrino sa family niya, kay Maring Grace. At sa, ano pa ba? Mama Linda. Hello po. Sa buong family ko po, family ni Alibel. Tapos sa buong eskwela, classmate ni Lindsay. Hello po. Sa, Taga STI. Hello. Yan. Sige, kain lang po. Shoutout po tayo kay Aileen Arquero, Yats Nava, Michelle The Bridge. Shoutout sa family niya sa Taytay Rizal. Mary Ann at Mark Lester de Guzman and family. Tony Marisa de Enchausti ng Lothrop, California. Hello po. Anita Murphy. Ayan, orange. ay, orange. Lindsay. Hey, April Garcia, sulit po. Solo. Agbayani Marben, Agnes Carido Basalo, Abigail Aquino, kay Ginalyn Andres, hello. Hello. Flori de Vera Felisario, shout out. Felisario at Cantado family. Hello po. Hello po. Ayan po, umayon ako ng kugat. Ano? Subo. Ay, kain niyo yan. Sarap. Yan po, natapos na mo yung isang napakasarap na mukbang natin at bonding, siyempre, ng family. Sobrang salamat sa biyaya ng Panginoon, ng Diyos, sa pinigay na pagkain ngayong araw nito. At sobrang salamat po sa inyo, mga kawigil, sa patuloy pong pagsalo po sa amin sa isang hapagkainan. Alam na po, hanggang sa muli po, kaya... Bigla lang mawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.